Cause I'm not just a pretty girl. Cardboard. Gumawa ng bilog sa gusto mong laki. LED rope. Gagamitin para maging silbing ilaw. Aluminum foil. Upang magbigay ng mas matingkad na kulay sa gagawin nating ring light. Glue gun. Para pandikit. Tape. Pantapal. Gumawa ng board gawa sa cardboard. Kung meron man ng mga uring mahikitang pwedeng paglagyan ng LED lights, ibalot ang aluminum foil sa ginawang board. Tandaan, piliin ang makislap na parte ng aluminum foil at huwag yung hindi, sapagkat ito ang magbibigay ng mas matingkad na liwanag sa gagawin nating ring light. Tape. Para ma-secure ang anumang angat mula sa aluminum foil na inilagay natin sa cardboard. Isang magandang paraan din para mapatibay ang aluminum foil sa ating ring board. Sinuping mabuti ang bawat sulok ng ginagawang ring light para iwas aberya sa mga susunod na step na gagawin natin. At kumplituhin na ang pagbabalot ng aluminum foil para sa ginagawa nating ring light. Thank you.
Kapag natapos na ang pagbabalot, siguraduhin ligpitin ang mga kalat. Iwas na din sa pagbubunga ng ating mga magulang. Inuulit ko, para sa ikakawalang aberya ng ating mga susinistek, siguraduhin lahat ay secure ng tape para hindi umangat ang mga aluminum foil. Paalala, kung ikaw ay bata at gusto mong gawin ang ginagawa ko, humingi ng tulong sa nakakatanda. Kung kagaya kitang walang glue gun, pwede naman yung glue stick niya pandikit ng LED light natin sa ginawang nating board. Idikit ng pantay-pantay ang mga LED rope para sa ikakagandang resulta ng ating DIY ring light. Kailangan din pantay-pantay ang paglagay ng LED rope para yung mga gusto nyo best sa mata na bilog ay hindi sabog-sabog. Pantay-pantayin mga best para hindi na kayo paulit-ulit at hindi pa mahirapan pa. Pasensya mga bes, mahirap pa tayo, wala pa tayong glue gun. Kaya nagtsatsaga ako sa glue stick lang at pinaiinitan to na kandila para maging malambot at pwedeng maidikit doon sa ginagawa nating DIY ring light. Pag natapos ng ating ginagawa, hugutin o patayin ng kandila para sa ikabubuti ng ating bahay. 20 minutes later. What's up mga kabato? So nandito po ulit ako para ipakita ko na ang nagawa kong DIY ring light. So sa halagang 140, napakasulit siya, no? Kesa doon sa bibili tayo ng ring light na talagang legit, yung totoong ring light which cost 3,000 pataas, no? So, kung mga small YouTuber ka or small makeup, na nag-makeup, or yung makeup artist HMUA, so, swak siya, no? Kasi sa halagang to, 140, nakagawa na ako na sarili kong ring light. So, papakita ko yung itsura niya. Diba ang ganda? Ito pag walang ilaw, ganun ako itim.
since tinapat ko siya, talaga siya sa medyo madilim na. At may araw yan, hindi yan gabi. So yan yung itsura. Pag meron, dadan. So yun. May kita niyo yung ring light ko dito na gustong-gusto ng lahat. So yun, ang ganda niya. Napakamura. Meanwhile. So yun, 140 lang nag-cost nito sa akin at napakamura. And then, iba naman kasi may kita na nasa bahay, which is like foil. Walang bahay na walang foil. Kung wala man talaga, nasa 15 pesos nito meron na. Sa akin, hindi nyo naman lalahatin. Hindi nyo muubos, promise. Kasi wala pa sa kalahati, naubos ko dito. So, need mo siyang i-cover nang nasa harapan ang silver. Alam nyo kung bakit kasi I'm a photographer and I know the reflections and reflective or what we call reflectorized object na makakapagpaganda lalo sa lighting. So, ito, ginamit ito para dito, para mas magbigay ng kulay at magbigay ng ilaw. So, nagre-reflect yan kaysa sa wala. Yung, may nakita akong mga DIY na ring din sa YouTube, pero masasabi ko siya na hindi siya ganun kaganda kasi hindi sila naglalagay ng reflection. Hindi sila naglalagay ng reflectorize. Hindi sila naglalagay ng kahit na ganito lang na foil para mas mapaganda yung ilaw. And yung nakikita kong ibang DIY na ring light, meron silang binibili na ano yun na bulb, which is firefly. Oo, yung made na nabilog, which is for me is not advisable kasi yun directly to the eyes agad yun na super tingkad ng ilaw, which is medyo nakakalabo at medyo nakakasira ng mata natin. So ito, ayos na ayos siya, which is LED, unang-una LED, and nakalagay siya sa rope. Alam niyo yung LED rope, ito yung uso kapag Pasko, yung kinukurbahan ng mga iba't ibang disenyo or anong trip na may-ari. So ito yun, mas maganda siya kasi LED siya, then may cover siya, which is hindi directly lalabas yung ilaw. So yun, advice ko lang ito. And kung gagamit kayo ng mga firefly na gawa na, yung nga, bulb, or alam nyo medyo strikey sa mata, use a diffuser. Ito wala siyang diffuser kasi natest ko naman sa mata, which is hindi naman siya masakit. Pero kung pwedeng, kung mas may time na sumasakit yung pagtitig ko dito sa ring light na gawa ko, lalagyan ko siya ng diffuser. So, maganda rin yung gantong board. Naglagay ko yun ng space dito, saka dito, para lagyan niya ng another cardboard. Saka dito, which is para lagyan ng diffuser. Pwedeng telang puti or tracing paper. Anything na makaka-cover up ng sobrang brightness ng ilaw. So, yun. Sorry guys, medyo maingay kasi may truck na nagpunta sa harapan namin. 12 seconds later. Napakadali lang yung gawin. Kailangan lang ng matinding pasensya kasi sa pagbabalot nito, medyo hirap. Pero sa akin, ang dali-dali lang na wala pa isang oras tapos ko ito. Yung sa video. So yun, ganda. At instant light kapag gabi. Pwede ako mag-vlog anytime na gusto ko. Kasi dito napakaingay pag umaga. Like that, may truck na standby. Ewan kung ano yun. So yun, don't forget to like, subscribe, and comment down below kung ano yung gusto nyo pang gawin ko na DIY at pwede ako makatulong sa inyo. So yun, please help small YouTuber. Pag nag-subscribe kayo sa akin, definitely mag-subscribe back ako. So yun, more DIY pa nalabas sa akin. So stay tuned and goodbye.